Hello everyone! Today, isi-share ko sa inyo ang aking recipe ng Soft Putong Puti. Ito ang ating mga sangkap. Cake flour, white sugar, baking powder, vanilla flavor, cream of tartar, cheese for toppings, whole milk, at egg whites. Para sa sukat ng mga sangkap, please click the description below. Una nating gagawin, pagsamahin ng egg white at cream of tartar. Ibit ito ng 2 minuto sa low speed. Pagkaraan ng 2 minuto, i-add ang half of white sugar, ibit ulit, at i-add ang remaining white sugar ng high speed. Ibit lang ito hanggang maging sa peak. Kung makikita nyo, ready na ang ating meringue at set aside lang ito. Sa isang bowl, ilagay ang cake flour, white sugar, baking powder, at haluin ito. Pagkatapos nito, ilagay ang whole milk. Haluin ito ng mabuti hanggang magsama-sama ang mga sangkap. Ganito dapat ang maging texture ng inyong batter. Now, ready na natin silang pagsamahin. I-add lang ang half ng puto batter sa meringue and mix it. Ngayon, i-add ang remaining puto batter at haluin itong mabuti. I-add ang vanilla flavor, and mix it well. Ngayon, ready na ito. Ready na ang aking puto mold. Pinahirang ko lang ito ng margarine or pwede din ng oil para hindi manikit ang ating puto pag tinanggal natin pagkaluto. Ilagay lang ang puto batter na ginawa natin. At ready na itong i-steam. Nagpakulo na ako ng tubig kanina at ilagyan ko na din ng katsa ang takip ng ating steamer para ma-absorb ang moisture at hindi tumulo sa ating puto. Nilagay ko na ang puto sa steamer at ready to cook. Lutuin lamang ito ng 10 minuto. Pagkatapos ng 10 minuto, ilagay ang cheese, lutuin uli ito ng additional 2 minutes. Luto na ang ating soft putong puti. Palamigin lang muna ito bago alisin sa mold. Ngayon,
Ready to eat na ang ating soft putong puti. Kung makikita nyo, ang ganda ng texture at ang lambot nito. Kung ikukumpara ito sa regular na putong na bibili natin, mas malambot ito at siguradong magugustuhan nyo. Kaya please, like and share and subscribe to my channel. Thank you for watching.